suggestion lamang upang tayo ay magkapera gamit ang ating mga mobile. Sa mga bago lang po sa channel ko, mag-subscribe muna at i-click ang notification bell para lagi kayong update sa mga bagong upload na videos. At kung hindi nyo po nagustuhan ang video na ito, pwede na po kayong mag-skip. Maraming salamat po. Hello, welcome mga loads. Nandito naman tayo sa ating panibagong application online. So guys, kung di ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong update sa ating mga panibagong videos. So guys, panoorin nyo po at huwag nyong i-skip ang video na to dahil makakatulong to para sa inyo. So, let's go na. Search natin. So guys, andito na po tayo sa ating application na ituturo ko sa inyo kung paano tayo magka-pera dito sa application na to. I-install nyo po itong Lucky 248 kasi legit na legit po ito, paying po ito na apps. At ako nakapag-install po ako kaya i-open na po natin. At makikita po natin dito yung mga feedback at ratings at nakakuha po ito ng 4.4 star at may feedback po dito ng 5 stars. So guys, mag-install na po kayo at sa wala pa po app na to, ilalagay ko lang po ang link at saka referral code ko po sa description. So guys, let's go na. So guys, nandito na po tayo sa ating main dashboard. So kung wala po kayo nakapag-register dito, so mag-register muna tayo. At nakapag-register na pala ako. Kunwari, hindi pa kayo nakapag-register. Meron po itong dalawang option. Iko-connect nyo po ito sa inyong Facebook or Google. Pero hindi ko na po mapakita sa inyo kasi po nakapag-login na ako. Nasa sa inyo po kung saan po ninyo i-register. Sa Google or sa Facebook, ganun lang po. So guys, dito po tayo sa ating mga games. Meron po tayong mga optional na laro dito. Ito may spin. May spin tayo dito. Tapos, pag nakapunta na po tayo dito sa main dashboard nila po, dito, nailalagay po natin ang pwede po natin ilagay dito ang ating referral. I-copy natin yung nag-invite po, yung invitation code po, pwede natin ilagay dito. At saka, pwede nyo pong piliin dito yung mga invitation code sa ating comment section. At kayo na pong bahala kung gagamitin nyo po yung code ko. At makakapag-collect po kayo ng 1,000 diamond. Ganun lang po kasimple. So guys, balik tayo doon sa ating main dashboard. So, meron po tayo dito spin. I-click nyo po dito yung dito lang. Meron po tayong 5 spin para po makakuha po tayo ng $10, $5, $100, $50, $30, and $20. Tsamba-tsamba po tayo dito. At kapag nakakuha po tayo ng ilang diamonds, pwede po natin i-times 2 po natin. At may lalabas po dyan na ads. Kung gusto nyo po. Pero sa akin, minsan ko lang po kiniklik yung mga ads. Kasi po, wala lang, nasa sa akin lang po. So, doon na naman tayo. Dito, nakikita nyo po itong dito. I-click nyo lang po. At meron po dito game. So, mapakita ko po sa inyo. Simpleng laro na po ito. Pwede po bata na maglalaro dito. Kaya pong bahala. Basta, yung laro dito at i-pop up nyo lang po ito sa kaparehas yung number. So, ito 8. Wala po tayo. Ito, meron 16. Kaya, dito po natin ipapop up yung 16 na lumabas.
Yan. Papapat na. Dapat po, kasakapareho lang po niya ang number. Tapos, tapat niyo po sa nag-a-add na number. Yan. Laro-laro lang po. Yan. Tapos, may bola. Nakikita niyo po ba dito yung nasa gilid? Pwede niyo po itong pinutin para po makapag-option po tayo. Pero, hindi ko po ito ginagamit. Kayo na po ang bahala. I-click niyo po yan sa gilid. At dito naman po sa gilid, itong check, click nyo lang po yan. Dahil magde-delete check-in po tayo. Meron po tayo day 1, day 2. Nakukuha ko na po yung dalawa kasi kakasimula ko lang po. At day 3, may 250 po tayo makukuha. Day 4, 100. Day 5, 150, day 6, 200, day 7, 250. At makukompleto mo yan hanggang sa day 30, makakuha po tayo ng 10,000 diamonds. So, huwag niyo pong ihinto sa paglalaro nito dahil po, legit po ito. Nasasabi kong legit kasi marami na akong nakikitang nakakapag-payout at may proof na. So, guys, mag-install na po kayo. So, ang nakuha ko na pong diamonds dito ay meron na po tayong 6,714. So, ang minimum po dito ng withdrawal, papakita ko po sa inyo yung minimum ng withdrawal is makuha po natin yung 100,000 diamonds, $5. Tapos, yung $10, kailangan po natin makakuha ng 200, 500, 1,000, 1 million, 2 million, 4 million. Kapag nakuha, ang pinaka mataas po dito is 4 million diamonds at makakuha po tayo ng $200. So, ito po ang pinaka-maximum po natin na payout, guys. Makakuha po tayo ng $200. Convert po yan is $10,000, ay 10,000 pesos in Philippines. So, balik muna tayo. Dito naman, may option pa naman dito, nakalimutan ko. May ano pala dito, scratch game. Pwede nyo po itong laruin para pangdagdag diamond. Click nyo lang po ito. Ayan, scratch game. At mapunta tayo dito. At kapag bago ka pala nakapag-sign in dito sa app na to, may level po tayong 2 scratch. Kapag pangalawang scratch po ay nanonood po kayo ng video or ads. So ako hindi, tapos ko na po itong click, kayo na po ang bahala dyan. So dito may 5 tickets po tayo na free. Makakapaglaro po tayo dito. Kailangan nyo pong itap dito sa baba. Dito may nakalagay po ditong 5 is to 5. So, 5 lang po, ika-5 lang po tayo makapaglaro dito. So, guys, yung pera ko po ay ay 0.336. So, hindi ko pa naabot yung minimum ng withdrawal. Kasi bago ko lang po itong na-install. Kaya, kailangan po natin ng $5 para makapag-withdraw po tayo. So, guys, yun lamang po. At salamat sa panonood. At huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang
lagi tayong update sa mga bagong video. So guys, thank